Hey guys! Welcome to another video from Mindspill. Lahat tayo'y dumaan sa pagiging broken-hearted from a loss of someone we really love. Mahirap, masakit, at ang hirap mag-umpisa uli lalo na kung naging routine na ng araw-araw mong gawain ang kasama siya. 9 tips paano makamove on sa taong mahal mo. Pero bago yan, pa-subscribe naman sa aming channel at huwag kalimutang pindutin ang notification bell para updated ka sa aming mga bagong videos. Paano nga ba makalimot? Paano ba ang bumangon uli? Cheer up my friend, I feel you. Here are the 9 tips how to get over your ex. Number 1, cut off contact. Hindi makakatulong sa iyo kung alam mo ang mga ginagawa o pinupuntahan ni ex ngayong wala na kayo. Whether ikaw ang nakipag-break o lalong-lalo na kung ikaw ang brinake. Kapag natapos ang isang relasyon, gustuhin mo man maging mature at ma-maintain ang inyong pagiging magkaibigan ni ex, magiging hadlang ito na bigyang time na maghilom muna ang sugat at sakit ng iyong puso. Kailangan i-unfollow mo muna siya sa social media para maiwasan mo ang selos, maalala ang nakaraan o galit lalo na kung makita mong may iba siyang mga bagong kasama at tila mas masaya siya ngayong wala na kayo. Mas maganda at makakatulong na wala ka munang marinig tungkol sa kanya. Number 2, maghanap ng bagong hobby. Sino nagsabing hindi masarap maging single uli? Nung nasa relasyon ka pa, wala kang oras para sa iyong sarili dahil nakadevote ang oras mo sa mga activities at lakad nyo ni ex. Ito na yung pagkakataon mo maghanap ng new hobby for yourself. Get to know more yourself para pag ready ka na magmahal uli, mas kilala mo na ang sarili mo at mas marami ka nang natutunan at mapaghahandaan mo ang darating na tao na iyong mamahaling uli. Meron ka bang course or hobby na noon mo pa gustong aralin? Kagaya ng animation, painting, gardening, book club, set up a new business, o baka gusto mong mag-umpisa ng YouTube vlogging. The ideas are endless. Ito na yung pagkakataon mong bumangon sa pagkakalugmok at i-enjoy ang pagiging single. Number 3, pamper yourself. Mag-enjoy ka muna. Magbakasyon ka muna o mag-relax kasama ang iyong mga kaibigan. Pwede rin kayong mag-spa day at nang mawala ang mga stress na nararamdaman after the breakup. Magpagupit ng buhok, magpa-manicure, pedicure, gawin mo lahat ng makakapagpasaya sa'yo at magbibigay sa'yo ng a brand new me feeling. Number 4, maging totoo sa sarili. Kung kailangan mong umiyak, iiyak mo lang, hindi nangangahulugang dahil umiyak ka, ikaw ay mahina. Minsan, kailangan mo lang ilabas ito. Gamitin mo ring time ito para mag-reflect. Oo nga, marami kayong magaganda at masasayang pinagsamahan. Isipin mo rin ang mga problemang naging sanhi ng inyong breakup. Gustuhin mo mang ayusin o buuhin ito, kailangan mong tanggapin hindi talaga kayo compatible at ang paghihiwalay ay ang talagang best decisions for both of you. Number 5, magkaroon ng support galing sa iyong kaibigan at pamilya. Mahalaga na meron kang mga kaibigan at pamilya na tutulungan ka habang pinagdadaanan mo ang sakit ng breakup. Sila ang mga taong dadamay sa iyo at pwede mong iyakan, pagsabihan ng iyong nararamdaman at ipapaalala nila sa iyo na di ka nag-iisa. Marami ka rin matututunan sa mga naging experiences nila. Ayon sa mga research, the more na inilalabas mo ang iyong mga nararamdaman verbally, mas nakakatulong ito na mabawasan ang sakit ng iyong pinagdadaanan. Number 6, listen to sad music. During breakup, mas gusto nating makinig ng mga sad songs. Sa pamamagitan ng music, nararamdaman mong may nakaka-relate sa iyong nararamdaman at di ka nag-iisa. Ayon sa research, ang pagkikinig sa mga sad songs ay nakakatulong sa mga broken-hearted magpakalma ng sakit na nararamdaman, nakakaiyak at pag na-release mo na lahat ng emotions, nakakapagpagaan ng pakiramdam at nakakapabuti ng mood. So go ahead, makinig sa iyong breakup playlist, i-release lahat ng negative feelings at nang gumaan ang pakiramdam. Number 7, isipin na past is past. Kung hindi naging maganda ang breakup nyo ni ex at may kimkim kang galit sa kanya, bigyan ng time ang iyong sarili na maghilom ang sakit. Pero wag hayaang kainin ka nito. Kapag hinayaan mong talunin ka ng sakit, nagiging malala ito hanggang ikaw ay magkasakit ng depression at anxiety. Malamang maapektuhan ang iyong relasyon sa paligid, pati na rin ang iyong magiging future relationship. Forgive your ex, forgive yourself, and move on. Number 8, it's okay to still love your ex. Ito yung worst part ng breakup.
Kasi kahit nasasaktan ka sa ginawa ni ex, sa puso mo, alam mong mahal mo pa rin siya at di mo pa rin matanggap na wala na siya. Hindi ibig sabihin na dahil naghiwalay na kayo, wala nang natitirang pagmamahal sa isa't isa. Malamang ilang buwan o taon na ang nakakaraan, nagkaroon kayo ng magandang alaala at nagkaroon kayo ng impact sa bawat isa. Kaya lang, minsan, love just isn't enough. May mga relasyon na hindi talaga nagwo-work. Siguro, hindi lang talaga kayo meant to be at ang pinakamagandang desisyon na pwede niyong ibigay sa bawat isa para hanapin niyo ang inyong sarili para mabuo uli ay ang maghiwalay. Number 9. Be open to a new relationship. Ayon sa isang research, napag-alaman na ang mga taong nagkakaroon ng bagong relationship approximately 7 months after ng breakup ay may mas positibong outlook sa buhay, feeling happier and healthier kumpara sa mga taong pinili maging single muna for a long period of time after the breakup. So ibig sabihin, habang mahalaga na maghilom muna ang sugat bago mag-move on, maging open din sa posibilidad ng bagong magmamahal sa'yo. Huwag itong itaboy dahil lang sa masyado ka pang obsessed sa iyong ex. Breakups are always hard pero alalahanin mong kaya mo at malalampasan mo ito. Thank you for watching. Please don't forget to like, leave a comment, and subscribe to our channel. Hanggang sa muli!